Okay, magandang gabi sa inyong lahat mga survivors. Ngayon po ay sana'y samahan nyo ako na magtambay dito sa ating live. At may mahalagang bagay tayong pag-uusapan sa gabing ito. Itong mga survivors ay tungkol naman sa politika. Actually, hindi po sana ako magko-comment dito. Kaso medyo may napansin lang akong kakaiba dito sa video nila. So samahan nyo ako dito, magko-comment tayo dito, magbibigay tayo ng reaction sa video na bagong upload lang ni Project Nightfall. Ayan, sikat naman po yan na vlogger, international vlogger. Pero ngayon sa oras na to, magbibigay tayo ng kunting komento sa kanyang inilabas ngayon na video na there are some people, mga Filipino na hindi po nagustuhan yung kanyang, alam nyo na. Pero ngayon, babasahin natin, tingnan din natin at ating panoorin, sama-sama nating panoorin. Sabay-sabay tayong manood. So, why is it that... Okay, ito mga survivors, sabayan natin. Okay, ito na. Filipino, taas noo, kahit kanino. The whole world is looking at Filipinos right now as they're about to elect a late dictator's son to be the president of the Philippines. In other countries, this is what you'll see. And from outsiders watching it unfold, this is what you'll hear. The son of a guy who terrorized the Philippines for years is now the front runner to take over. Bongbong Marcos has shown virtually no remorse for what his father put the country through. So why is it that this man is leading a presidential race by a landslide? Yes, over 30 million Filipinos voted for him, at least according to the partial and official tally. Is it because Filipinos see something in him that a big part of the world doesn't? Nightfam, this is a special video that will spotlight, not my opinion, but the voice of Filipinos for the Filipinos. And if you're watching this election unfold from a different part of the world, stick around because you might get your answer. Ladies and gentlemen, this is what they said when we asked, what are your hopes and fears for the next president of the Philippines? Okay, pause muna tayo dito mga survivors. So una yung tanong niya, tinanong niya yung mga Pinoy kung ano daw yung mga pag-asa, yung pag-asa at ano yung kinatatakutan ng mga taong bayan, mga Pinoy. Panoorin natin, maraming mga tao dito, mga kasamaan, mga Pinoy na mga hindi po maganda yung kanilang reaction. Actually po, hindi pa nga nagsisimula si Bongbong Marcos eh, parang dami ng paninira talaga ng mga Pinoy, no? Iwan ko, parang nadadamay na talaga si Bongbong sa kasalanan ng kanyang ama. One thing is definite, as it's often in the politics, there is a strong contrast in opinions. One side is already bracing for really dark times. It's a really dark time for the Philippines right now. I fear that disappearance, torture, politically detained, death and other unlawful. Okay, pause muna tayo dito. Anong sabi niya? Baka daw may torture, pagtutorture sa mga tao. Itong leadership ngayon ni Bongbong Marcos. Baka daw may pang-torture sa mga tao. Kawawa daw yung mga tao. Unlawful act against our freedom. Yung freedom ng tao ay parang wala tayong kalayaan dito ngayon sa pamamalakad ni Bongbong. Yun yung ibig sabihin nila dito. Our freedom and human rights might happen again. While the other is celebrating a bright future ahead. And as 30 plus millions of Filipino people voted for him, I don't think we have the reasons to be afraid of, because yes, majority of us believed in him. Mabuhay ang Pilipinas. There is no reason to be fear because our new elected president is chosen by the majority. And I hope that new administration will help all of Filipinas in all of needs and put some good plans in health, education, economy and infrastructure. It's almost like they're living in different realities, holding different sets of facts. How could I trust a leader who uses disinformation networks to promote himself? Okay, Poseidon, anong sabi niya? Paano daw sila magtitiwala sa mga sa leader natin na ginagamit daw ang social media, maling information at saka
maling social media para daw yung mga fake news para i-promote ang kanyang sarili. Pero may mga Pinoy naman guys na sabi nila kasi kagustuhan daw ito ng taong bayan at naniniwala yung mga Pinoy dito sa kay Bongbong Marcos. Pero panoorin natin yung, actually itong video na to guys, kaka-upload lang talaga ni Project Nightfall. Una nakita ko siya kasi follower po ako ni Project Nightfall. Follower po ako at nakita ko po, I think 24 minutes ago pa lang po ito. At naggumawa po ako ng reaction kasi kaiba po, kaiba siya. Okay? And trolls. How could I support a leader who never liked attending debates? Never liked being criticized. There are no Okay, pause muna tayo. Ang sabi niya guys, paano daw yung isang tinanong, sabi niya, paano daw makapagsuporta yung mga taong bayan na si Bongbong Marcos daw ay hindi daw umaattend ng debate, mga debate sa presidente. Ninako, karot ulo. Alam niyo guys, yung debate, umabot po si Bongbong Marcos dun sa SMNI. Sino po yung umayaw, di ba? Yung umayaw po, yung mga kalaban niya, ayaw po pumunta sa SMNI. Alam nyo guys, sa totoo lang, sa lahat po ng debates na napanood ko, doon po tayo sa SMNI, napakaganda po talaga kasi makikita mo doon yung talent ng isang tao. Kapag makita mo kung wise talaga yung isang tao, magaling sumagot yung isang tao, doon mo talaga makikita. Kaya nga, ang daming humanga doon kay Bongbong Marcos, pero sabi niya, hindi daw nag-attend ng debate. Siguro, marami kasing debate na inayawan si Bongbong Marcos kasi ang gusto ni Bongbong Marcos, yung debate na yung mga issue-based at saka isa pa, ito mga survivors, isa pa na maganda na nakuha ko. Sabi ni Bongbong Marcos, kaya daw hindi siya nag-attend sa ibang mga debate kasi ulit-ulit na lang daw yung mga katanungan, ulit-ulit na lang daw yung mga tanong ng ano, ganun. Parang wala nang, ano, walang changes, walang pagkakaiba. Kaya sabi niya, kailangan ko pa ba mag-attend doon? Okay. As it is the beginning of new era, a new place for Filipino to arise from frustration and hope. And maybe that is why Marcos Jr.'s call for unity during his campaign has resonated with a lot of people who are simply tired with the so-called toxic division. I fear that the relationships, friendships that's been broken by the elections, we all have our differences, we all have our own principles and beliefs. But then the critics also ask, what is the point of unity under a family name that has stolen so much from the country? Ito pa guys, dito. Pause muna tayo dito. Ito talaga yung pinagmamalaki nila nga, ninakaw ng mga Marcoses, ano? Na hanggang ngayon hindi po napapatunayan kahit ang korte ay hindi po sumuko na po yung korte dito eh. Ayaw na po ng korte, wala na, ayaw na nila eh. Sumuko sila kasi wala po silang napapatunayan. Ayan po. Kasi yung mga Pinoy kasi, kung ano yung sinabi ng mga nakakatanda, dun tayo sumusunod, hindi tayo nagre-research. Okay, ito po. Patuloy natin. The fear for this election is to have a president that is stained with corruption and built by disinformation. I am genuinely scared to put back into position what the people back then ousted. To which Marcos supporters usually counter with two things. It is time to forgive what his family did and that he cannot be judged through his father's sins. Nightfam, I realize that it doesn't look good when me, a foreigner, comments on other countries' affairs. We all know, because it's politics, there are many more complicated issues that this video has not even touched yet. Rampant... Okay, doon tayo. Tama po, okay? May tama po si Project Nightfall na meron pong maraming mga bagay bilang vlogger po at saka foreigner po siya, hindi po siya pwedeng mag-comment sa atin kasi unang-una, wala naman po siyang alam talaga kung ano yung pinagdadaanan ng mga Pinoy noong mga nakaraan. At saka siguro, may nalaman siguro siya dati siguro sa mga histories na lang natin. Unang-una po guys, ito mga survivors, ang history po natin, marami pong mga bias sa history natin. Ang dami pong bias. Ayan po.
Marami po kasing mga ginawa ng mga mabuting mga bagay na hindi po nakasulat sa history. Kasi alam nyo, yung karamihan sa history, may mga history kasi na mga negative lang yung sinusulat doon sa history natin. At saka doon na naniniwala yung mga tao. Kasi yung aklat, grabe po yung impact sa mga tao. Nakita nyo si Dr. Jose Rizal, pinatay po siya dahil sumulat po siya ng libro na makapagpamulat po sa mga mata ng mga tao, makapagpagising sa mga tao. So ibig sabihin po, yung aklat, napakalaki po ng impluensya nito. Hindi lang dito sa Pilipinas, guys. Ito po ay impluensya sa buong mundo. Ayan po, ipagpatuloy natin yung sabi niya. Some reports of election irregularities, to name a few. But if you ask me, how I feel for the country that has become such a big part of my mission, here is what I know to be true. I know that Filipinos deserve so much from their government. I know that the poor and the underrepresented demand a public servant who truly cares about their needs in jobs, health, and education. And I know that every voter only wants best for their nation. And as I know all of this, I must tell you something that is very sad, disappointing, and difficult. I have been contacted by many people from the Philippines, and I can see how many are so afraid to even voice their opinions. That is why we have blurred the faces of the people who speak in this video. Saglit lang, guys. Sabi niya, marami daw yung mga Pinoy na nag-contact sa kanya. Takot daw sila na mag-voice out sa kanilang mga opinion. Dahil marami daw yung mga nagagalit, ganun. Ah, siguro sa Pilipinas noon, naging normal naman yan sa atin. Pero sa totoo lang ito ha, unang-una, yung mga rally na ginawa ng UP, yung mga rally na ginawa ng mga estudyante, oh, wala pa nga ang proclamation kay Bongbong Marcos, di ba? Yung mga rally na ginawa nila, bakit nagtago ba sila ng kanilang mga mukha, mga estudyante pa ngayon eh. Diba? Dapat nga nahihiya sila kasi unang-una, alam nyo, nung nag-aral kami, nagsisikap kami. Alam nyo, mga mahirap lang po kami. Pero nung nag-aral po kami, sobrang hirap po ng aming pag-aaral kasi po magbabayad pa kami ng tuition, yun pong pagkain namin. Grabe po, sobrang hirap. Pero itong mga scholars po ng bayan natin kung saan po dapat sila yung, sila po yung dapat magsipag ng maayos kasi po scholars po sila eh. Pero tingnan nyo, sila pa yung bumabaliktad sa gobyerno natin. Ito ha. Dito sa Pilipinas, guys, although may tama naman po siya, yung tao kasi kapag nag-voice out ka ng yung opinion, ay maraming nagagalit. Pero sa totoo lang, hindi naman po yan big deal. Ayan o, sabi niya. It is so strong because the division is so strong, because the trolls are so strong. Some people are even worried for their lives. Simply for expressing... Doon tayo, guys. Tama naman po siya, no, actually. May tama naman po siya. Yung mga tao natatakot sa kanilang buhay. Tama po yun. Tama po. Kasi dito sa Pilipinas, yun, alam na natin yan. Maraming nanggaganyan dito sa atin. Pero, ang gusto ko lang sana sa atin, guys, ha, itong ating presidente, hindi pa po nakaupo sa kanyang posisyon. Unang-una, hindi pa natin alam kung paano yung kanyang leadership. Hindi pa natin alam. Ang tanong, bakit binuto po siya ng 31 million, more than 31 million na mga tao? Yun po ang katakataka, di ba? Nagtataka ba kayo? Bakit 31 million yung bumoto sa kanya? Eh kung alam ng tao na magmamarshal lo tayo, mabalik tayo sa pamamalakad ni Ferdinand the Senior, eh hindi po magbubuto ang tao dyan sa kay Bongbong Marcos. I have said it before and I'll say it again. The Philippines is a beautiful nation that deserves all the blessings of this world. That is why only recently our Project NAT4 organization helped raise funds after the typhoon that hit the Filipinos. Over 20,000 affected people received help from it. Thank you, Project NAT4. In that moment, in these big numbers, we saw a beautiful unity, and we hope that this type of unity will prevail no matter what, so that when the next elections happen, no one is scared for their lives in expressing their opinions about the future of their country. Ayan, okay. Actually, guys, maganda naman po yung pagkaano ni Project Nightfall. No? Unang-una po, hindi po ako nag-ano na si siya po ay naging bias.
Kasi po, meron naman po siyang depensa sa kanya sarili na hindi po siya dapat makialam sa politika dito sa Pilipinas. Pero lagi po nating tandaan, mga survivors, na dito po sa Pilipinas, kahit po yung ating freedom ay sa tingin ko na parang ano yun, parang sobra-sobra na ngayong freedom natin ngayon eh. Napansin nyo? Di ba yung mga rally parang hindi na maganda tingnan, di ba? O yung panawagan ng UP ngayon na mag-close yung ibang paaralan pag naupo na si Bongbong Marcos sa UP ba yun? FEU parang ganun. Hindi ba yun ano? Parang over na yung ano natin eh. Nasobrahan na yata yung freedom natin dito sa Pilipinas, guys. Siguro dahil yan po yung maintindihan natin kasi demokrasya po tayo. Pero siguro no, unang-una, siguro wag muna nating bigyan ng pag-judgment itong si Bongbong Marcos. Kasi po, pinili siya ng 31 million ng mga tao. Ibig sabihin po yung tao, naniniwala po sa kanyang kakayahan. Kasi yung mata ng tao, guys, namulat na po eh. Alam nyo ba, ito si President Duterte, siya po ang pinakaunang tao na nagpamulat sa mga mata ng mga Pilipino. Dahil po sa mga projects na kanyang nagawa, sa mga accomplishment na kanyang nagawa. Kaya po, gustong balikan ng mga Pinoy yung mga nakaraan. Gustong balikan ng mga Pinoy yung nagawa ni Marcos. Kasi dito nila nakita ngayon sa kay Duterte. Ilang presidente bang dumaan, guys? Ilang presidente? Bakit ba? May nangyari bang mga maganda katulad ngayon? May mga nangyari bang mga ganitong achievements? Wala po, wala po. Bihirang-bihira lang, guys. Kaya po, sa totoo lang, tayo po, suportahan po natin muna yung ating presidente. Huwag po nating tingnan na naging nagmarsyalo noon sa panahon ni Bongbong Marcos, ni Ferdinand Marcos Sr. Huwag po nating ihalintulad yung panahon ngayon. Kasi po, mahal po ng taong bayan si Bongbong Marcos. Huwag po nating siraan. Ha? Irespeto po natin ang desisyon ng taong bayan. Irespeto po natin ang respeto ng nakararaming mga tao. Ayan po, once again po, magandang gabi sa inyong lahat. Basahin po natin yung mga some comments dito ng ating mga kasamang mga survivors. Okay, si Jennifer, sabi niya, obviously wala siyang alam, parang sa Lenny lang. Oh. si Jennifer, ayan po, ito, sabi ni Art Sonio Cortez, he just spread a disinformation about BBM. Actually, siguro guys, wala siguro masyado sila, kasi hindi naman sila nag-aaral ng history. Hindi naman nila pinag-aralan yung history ng Pilipinas. Usually kasi guys, ang mga nakikinig na naririnig siguro nila yung mga nakaraan lang, di ba? Wala naman silang alam sa ating history. Wala rin silang alam kung sino yung mahal ng mga taong bayan. Actually, kahit nga sa ibang bansa, halos paninira pa rin kay Bongbong Marcos. Si Art, sabi dito ni may kasumpay pa. He just spread, okay. Sabi niya, he should have dive deep down about the history of Marcoses before he uploaded that video. Tama. Dapat nag-study muna siya. Hindi po yung actually guys, yung ano ba tong lumang? Yung ginawa niya ay nag-interview siya ng mga Pilipino. Tinanong niya yung mga Pilipino kung ano yung kinatatakutan ng mga tao, mga Pilipino. At yun nga, lumabas nga yung kinatatakutan ng karamihan, baka daw ganyan. Daming mga baka, hindi pa nga, alam nyo, kalabaw na lang sana yung sinabi nila, hindi na lang baka. Kasi, unang-una guys, si Bongbong Marcos hindi pa nga nakaupo. Oops, parang tinira na ako dito. Oh, sabi niya dito, tingnan natin guys, isang sabi niya. That's the reality po. Stop spreading disinformation. Tama. Dapat po, kung halimbawa wala silang alam, huwag na silang makialam. Kasi sa Pilipinas naman yan, problema naman natin yan eh. Tayo naman ang problema guys, kung mag-marshalo tayo dito, mas maganda nga eh. Para maubos yung mga ano natin, mga yung nag-i-influensya ng hindi maganda sa ating bayan. Bias and misinformation. Ang Project Nightfall, unfollow now. Wag naman. Si Det Berna, baka nadala lang din ng mga historia, no? Ayan lang. Hindi naman kasi natin masisisi kung yun lang ang alam nila. Naglaglag ang phone ko si hirap sumingit. sabi ni Froilan, di bali na balikan ko na yun mamaya. O bakbakan nyo. Actually, pwede nyo i-search guys, ha? Project Nightfall, panoorin nyo bagong video. I think mga 30 minutes pa lang yata yun eh. Okay, sabi ni Det, bias, sa daming sabing bias, no? May mga ano nga,
Sabi, di Bali, okay. Sabi dito, bias, tama, bias daw. Bias, dapat gumawa siya ng video, dapat di siya gumawa ng video na ganun, so misleading to the people. Sabi ni, ano, ni Jennifer RC, no? Dapat hindi daw siya gumawa ng video na ganun. Ayan natin kasi vlogger naman yun. Kasi alam nyo guys, ang vlogger, parang ano naman eh, may freedom yan kung anong gustong gawing content. May kalayaan yan sila. Pero sana, ano na lang, mag-study din sila ng mabuti. Sabi ni Indona, hindi tumanong ng mga nakaabot noong panahon ni Marcos, bias po talaga. Oh. Yun ang dapat nating tandaan guys. Huwag po tayong magtanong na, alam nyo kami sa aming, sa ganito sa aming age, alam namin hindi namin abutan si Bongbong Marcos. Hindi po kami nakaabot kay Bongbong Marcos. Pero ang alam namin na nagka-martialo, pero yung mama ko, yung papa ko, nabutan po nila yung panahon ni Bongbong Marcos. Kaya po sa kanila po ako nagtatanong eh. Alam nyo kung ano sabi ni mama? Si mama ang sabi ni mama, ako po, Bongbong Marcos po yung ibuto ko. Ano pa nga sila yung kapatid ko kasing isa, sabi na mag-ano tayo, magpakyaw tayo. Sabi naman ni mama, hindi, mag-BBM ako. Sabi, bakit? Ayaw mo ba? Hindi ka ba natakot nung panahon ng martial law? Sabi ni mama, hindi mo ba alam nung panahon ng martial law, lahat ng mga magnanakaw nawala yun? Lahat ng mga gumagawa ng mga krimen dyan sa labas, nawawala yun nung panahon ng martial law. Kaya po, mas naniniwala po ako kay mama at saka kay papa. Kaya po kami po dito guys, sa family po namin, although wala po akong sasabihin na ano ha, although sabihin ko, aminin ko, Bongbong Marcos po kami, pero hindi po ako mangangampanya sa inyo na ibuto nyo si Bongbong Marcos tapos na kasing halalan. Ayaw kong mangampanya kasi vlogger po ako, pero sa totoo lang bumuto din ako kay Bongbong Marcos kasi po dahil sa aking pamilya, kasi naabutan nila mama. Yan po, oh, dapat magtanong sila. Dito, si Mark De La Cruz, feeling niya alam niya ang history ng Pinas. Nauto ng mga kakampings at di matanggap ang pagkatalo ng nanay nila. Ayan, o. Dapat kasi, yan kasi tanda natin, no? Dapat nag-aral din muna. Sana nagtanong din siya ng mga part ng Marcos, no? Biruin mo ha, ang dami, 31 million yung bumuto kay Marcos, pero yung tinanong niya, halos lahat yung mga kakampings. Halos lahat yung bumuto. Siguro kung hindi man kakampings doon sa ibang kandidato bumuto, ayaw kay Bongbong Marcos. Siguro yun yung, kasi makita nyo sa mga tinanong niya, puro po yung mga halos mga negative. Natatakot sila, baka mawalan yung freedom ng tao. Talaga mawala ang freedom ng tao kapag gumawa ng mga karahasan, diba? Sa panahon ni Marcos, kailangan talaga mag-martial law. Nabasa ko sa aklat, kailangan talaga mag-martial law kasi dahil sa mga ano, patayan na nangyari. Sabi ito, ulat, Project Nightfall, nakakadismaya. Si Romeo, kayo na bahala umusga guys ha. Okay, feelings, ano yung sabi niya? BBM, solid BBM. si Akari, kung mag-martial law, issue na naman yan sa Pinklawan. Kahit nga nung sa Mindanao, nag-martial law, tuwang-tuwa pa ang Mindanao, pero yung di taga Mindanao, galit na galit. Oh, tama yun. Alam nyo guys, ha, ito. Yung ibang bansa ngayon, parang ano sila eh, parang nagra-rattle sila na si BBM yung nanalo. Alam nyo, ang problema nila, hindi sila dito sa Pilipinas. tayo dito sa Pilipinas, hindi nga tayo mong problema eh. Oh, di ba? 31 million ng mga taong mga Pilipino hindi nagkaroon ng problema kay Bongbong Marcos. Kung mag-martial law nga, sabi, mas maganda siguro para ma-neutralize yung mga karahasan diyan sa mga tabi-tabi. Okay. Sabi didi, sarap i-unfollow sa YouTube. Wag naman. wag naman. Pagbigyan natin kasi minsan ang tao nagkakamali rin, ano. Yun lang siguro, kulang siguro sa study to si Project Nightfall, kulang siguro sa study. At kulang po yung mga taong natanong niya, naitanong niya mga tao, kulang po. Oh, unfollow ko si Project Nightfall kahit di ako nakafollow. Unfollow mo. Actually, pwede naman, pwede mo i-unfollow, huwag ka nang mag-follow. Pero hindi po. Let's do it professionally. Oh, maging professional po tayo. Okay lang po yan. Alam nyo guys, ito po yung isang napansin ko sa mga BBM dyan. Yung mga BBM po, hindi po mga harsh yung mga karakter. Hindi po mga harsh. Hindi po nanununtok. Hindi po, parang ano lang tayo, kalmado. Alam nyo, unang rason kaya nga nanalo si Bongbong Marcos dahil alam nyo, parang tupa si Bongbong Marcos. Yung kahit tinahampas mo na, ayaw pa rin umimik. Kaganoon lang oh. Parang tupa si Bongbong Marcos. Nakita mo parang ang bait naman ito ni Bongbong Marcos. Ano?
Siguro isa yan sa mga tao na isa na siguro nakakuha ng attention sa mga tao dahil sa ano si Bongbong Marcos ay napaka-humble ni Bongbong Marcos. O magkasama sila ni Inday Sara o kahit anong hampas-sampal sa mukha, paninira dito, paninira doon. Alam niyo ba, halos lahat ng mga kandidato from president to vice president, halos lahat ng mga kandidato, grabe manira sa kay Bongbong at saka kay Sara. Ngayon nga, naninira naman sila na si Sara ay maging sekretary ng education. Parang kulang na naman yung paniniwala nila na ito naman si Risa Hontiveros. Ano ba? parang ano na ako. Tawa na lang muna tayo. si Risa na naman na yun, di ba? Parang ano naman siya? Parang pakinggan, kung tingnan mo yung ano niya, yung kanyang statement, guys. Parang ayaw niya na si Sara yung maging head ng Department of Education. Makang mali naman yata yun. Huwag nating i-judge agad yung tao. Bigyan natin ng pagkakataon. Si Bongbong Marcos, guys, bigyan natin ng pagkakataon. I believe. Alam nyo ang gusto ko kay Bongbong Marcos? Yung maibalik yung mga projects ng kanyang ama. Yun po yung gusto ko. Kasi alam nyo kung bakit? Yung mga projects ni Bongbong Marcos na mga schools, yung mga paaralan, hanggang ngayon, buhay pa rin. Pero yung mga bagong mga projects, guys, sa totoo lang, nakita nyo naman siguro yung nag-viral na video, di ba? Yung ginawa nilang tulay na ilang milyon, tapos dala-dala pa yung media, naka-video pa, tapos biglang gumuho na sa harap na nakakamera sila sa video, sa media. Di ba? Nakakahiya rin minsan. Pero yung mga projects ni Bongbong Marcos, guys, talagang nakaka-aliw hanggang sa ating panahon ngayon, guys. Ang ganda pa rin ng mga projects na nagawa ni Bongbong Marcos. Kaya po, sa totoo lang mga kababayan, mahal na mahal po ng mga tao ang mga Marcoses. At marami nga pong nagpapasalamat kasi namulat na daw po yung mata ng mga Pilipino kasi noon mga nakaraan ay ayaw kay Marcos. Pero ngayon guys, tingnan nyo. Kaya ulitin ko po, huwag tayong magbigay agad ng ating opinion na baka mag-martial law, huwag tayong ganyan, huwag tayong matakot. Kasi alam nyo guys, kung natatakot lang naman dito sa ating gobyerno, yun namang hindi sumusunod sa mga batas ng Pilipinas eh. Kagaya na kay Duterte, kay President Duterte. Alam nyo, yung mga issue dati kay President Duterte na baka mag-martial law, baka ayaw na niya magpapalit bilang presidente, ganun-ganun na. Ang daming issue. Nung nag-martial law ang Mindanao, tama yung sabi doon ng isang ka-survivor natin. Nung nag-martial law ang Mindanao guys, alam nyo, kahit kami dito, dito sa Masbate, parang affected po kami doon. Parang affected po kami kasi alam nyo, yung mga comment ng mga tao, nasabi nila, naku, mag-martial law na, buong Pilipinas yan, mag-martial law, buong Pilipinas yan. Alam nyo, kahit kami dito, parang okay lang naman para sa amin. Walang problema naman kung mag-martial law kasi anong meron sa martial law? Di ba, mga checkpoints lang naman. Kung meron kang lisensya, wala kang ginawang masama, wala ka namang problema, di ba? Yung natatakot lang kasi sa pamamalakad ng gobyerno, yung ayaw sumunod sa batas ng gobyerno, yun lang yun. Pero tayo guys, sumunod naman tayo. Maging masunurin tayo kasi Pilipino tayo eh. Kaya nga tinawag tayo na President Bongbong Marcos na magkaisa. Unity yung kanyang gustong mangyari sa Pilipinas. Kasi nakikita niya na ang kunting issue lang, tapos grabe, paiba-iba na division, ganun-ganun. Kaya which is mag-lead po na hindi po maganda ang takbo ng ating bansa kasi may gusto pong project na gawin ng ating nakita nyo medyo i-widen natin kunti yung ating pinag-usapan ngayon. Yung pagsimulang ayusin yung i-rehab yung Manila Bay. Yung Manila Bay mga survivors. Alam nyo nung una ilang presidente po ang nakaraan? Ilang presidente po ang dumaan sa Pilipinas pero yung Manila Bay parang parang tambakan na talaga ng basura. Pero nung pinarehab ni yung pinalinisan ni Mr. President Duterte, malinis na, nilagyan ng mga dolomites, nakita nyo ang dami na naman nagwiwilgan, dami na naman nagrereklamo. Bakit ganyan yung ginawa nyo? Sayang yung pera natin, anak ko. Alam nyo yung tao, dito sa Pilipinas guys, parang wala kang puntahan. Hindi mo alam kung saan direction, hindi mo alam kung anong gawin mo sa Pilipinas. Lahat na lang siguro sa tingin nila, lahat na lang siguro mali. Yun yung naging problema natin dito. Kaya po, sa ulitin po, maraming salamat sa mga nanood. Kapag mag-martial law, negative ang naisip ng mga Pilipino. Yun kasi, yun tama yun. Tama yun na
Indona. Tama yun. Negative agad yung naisip ng mga tao. Kasi unang-una naisip na agad natin, ito. Ako po ay, ang edad ko po ay 26. So hindi ko po naabutan yung martial law. Kapag sinabi po ng martial law, yung tumatakbo po sa isip ko, yun po yung pinag-aralan ko na yung tawag nito. Nung pumapasok ako sa paaralan, pag sinabing martial law guys, pag martial law, parang patayan ng mga tao, wala kang freedom, parang hindi ka basta-basta makalabas ng iyong bahay. Yun yung, kasi nung nag-aral ako, parang yun yung naintindihan ko sa martial law, na hindi ka basta-basta makalabas ng bahay, makalabas ka, parang ganun, parang lockdown. Yun yung una kong naisip kapag martial law, pero mali pala. Alam nyo guys, para sa akin, okay din pag mag-martial law. Kasi alam nyo, wala naman problema, mga military lang naman dyan nasa labas. Diba, checkpoint, oh. Pag wala kang ginawang masama, wala namang mangyari sa'yo. Hindi ka naman ano-ano din, diba? So, yun lang naman. Pero, mas maganda pa rin na walang martial law. Yun pa rin kasi, mas maganda pa rin yung democracy. Mas piliin natin yung demokrasya, guys. Kasi, malaya tayo sa demokrasya kasi lahat ng ating gagawin, free tayo. Pero, wag naman yung over na. Kasi, napansin ko dito sa Pilipinas, mukhang sobra-sobra na yata yung demokrasya natin. Oh, kaya nga gusto ni ito si Idol Ruben Padilla. Gusto niya baguhin na yung bulok na sistema ng ating pamahalaan, yung ating mga saligang batas. Gusto niyang baguhin na. Yan po, abangan po natin. Huwag po tayo masyadong excited sa leadership ni Bongbong Marcos. 6 years po. Huwag po tayo masyadong excited. Huwag po tayo masabi na mag-martial law. Maghintay na lang po tayo kasi sila po mayroon po yung tamang pag-iisip. At alam po nila kung ano ang tama. Yung martial law guys, lahat ng mga freedom, mga ganyan-ganyan, mangyari talaga yan kapag maraming mga Pilipino ang magmatigas sa kanilang ulo, ang gagawa sila ng mga kalukuhan, kung ano-ano mga kalukuhan ang gagawin nila. Yun po yung naintindihan ko sa martial law. Hindi naman po ako eksperto pagdating po sa mga politika. Pero po, yung naintindihan ko lang sa martial law, sabi ni Duterte, at saka sabi ng aklat, yung martial law pala pwede implement kapag sobra na yung krimen. Oh, alam mo, kahit mga civilian, ano na, pinambubumba na sa tabi-tabi, wala na talaga, no choice na talaga ang gobyerno, kundi kailangang kontrolin ng gobyerno yung galaw ng mga tao. Yun na, doon na mangyayari ang, kasi wala naman, no choice naman kailangan mag-martial law. Sabi niya, kaya need pala palitan ang mga libro ng, sa mga paralan. Oh, siguro po, para sa akin, siguro, meron siguro, posible yan, kasi nakita niyo yung debate ng mga senador, yung si aspirant senador Espiritu. Kung napanood niyo yun guys, yung sabi niya dapat ituro sa paaralan na masama ang martial law, dapat ituro sa paaralan na masama ang mga Marcos. Kita niyo, alam niyo guys, doon pa lang parang napaisip na ako, sabi ko bakit kailangan ituro na masama ang mga Marcos? Hindi naman lahat ng mga Marcos, bakit pagkasalanan ng isa yung bang ginawa ni Marcos da ang the senior, kasalanan na lahat. Hindi naman lahat ng mga Marcos masama, parang tayo lang din, 'di ba? Minsan may mga ano tayo, may mga kapamilya tayong mga masama, may mga kapamilya tayong mga magnanakaw, may mga kapamilya tayong mga gumagawa ng mga masama. Hindi, bakit damay na ba tayo? Hindi po, 'di ba? Hindi po. So siguro tama po yung sabi mo na siguro kailangan palitan. Gusto nga ni Ruben Padilla palitan yung saligang batas, libro pa, yung mga aklat pa siguro. Siguro may mga parts sa aklat na pwede siguro i-clarify siguro. Kasi hindi naman po ako dyan expert po. Pero may mga parts siguro sa aklat na kailangan po ng clarification. Magwawala ang mga pingklawan kapag binago ang libro. yun lang ang problema. Kapag binago ang mga libro po natin, yung mga aklat ng ating ginagamit po ng DepEd, kasi alam nyo guys, yung ginamit po ng DepEd ng mga aklat, napaka grabe po yung impluensya kahit po sa amin yung sabi po na yung mga history, ganon. Actually po sa time ni Marcos ang lumalabas lang po talaga martial law, yung sabi na yung sa EDSA, People Power Revolution, kung saan po kilala ang Pilipinas sa People Power Revolution, na kung saan ang dami yung presidente po natin na pababa po sa kanyang position dahil po sa People Power Revolution.
Yun lang po yung naintindihan namin, guys. Yun lang, sa totoo lang, yun lang po naintindihan namin. Oh. Ako po ngayon ay graduate na po ako ng college. Pero yun po yung naintindihan ko, yung IDSA, yung sakay panahon ni Marcos, yung martial law. Kapag martial law daw, ano daw, ang limited lang yung ating kalayaan, ganun. Para po na-instill po sa amin na yung martial law masama po. Yung martial law hindi po maganda. Yun po yung naintindihan ko. Pero kung sa akin naman po, pagtingnan mo, siguro sa sitwasyon, depende sa sitwasyon. Kasi kung hindi naman po i-martial law siguro nung panahon na yun, siguro mas marami pang mamamatay ng mga tao. Kailangan kasi kontrolin. Oh. One-sided na one-sided ang video bias. Kayo na po ang bahala maghusga doon sa video na napanood niyo. Pwede nyo pong balikan yung Project Nightfall tapos mag-comment kayo doon kung ano. Wag nyo na lang i-unfollow siguro. Siguro mas maganda, no? Kulang lang yung kanyang in-interview ng mga Pinoy. Kasi yung in-interview niya, halos karamihan kasi sa mga in-interview niya, ano lang yun, mga supporter ng kabilang kandidato. Dapat pag mag-interview, guys, magtanong, at least siguro yung pantay, parang ganun siguro, para makuha mo rin yung part ng mga Pinoy. Actually, may na-interview naman siya na nagsabi naman sa kanya na, wala naman daw dapat katakutan yung mga Pilipino sa kay Bongbong Marcos. Sabi niya, hindi ko talaga maintindihan kung bakit may namatay lang sa airport, hero agad, people power agad. Yan po yung, kahit po ako, ito po, ako, minsan nagtatanong din po ako bakit ba, no, bakit naging Ninoy Aquino International Airport? Hindi ba kayo nagtatanong yan? Bakit kaya naging Ninoy Aquino International Airport ito? Nung pumunta po ako sa Manila, nakita ko po, sabi ko, bakit ito yung Ninoy Aquino International Airport? Philippine International Airport, mga ganun-ganun. Bakit? Sabi nila, kung saan daw, may namatay lang doon, people power agad. Minsan po, sa history po natin, marami po akong katanungan sa edad ko pong ito na hindi ko po nabutan yung martial law, marami po akong tanong, bakit po? Kasi minsan nalilito din kami mga ka-age ko rin po, lalo na siguro yung mga 18, 19, 20s, kasi ako 26 years old. So minsan nagtatanong din po ako, bakit yung mga napanood ko sa mga Marcos na mga video, yung sa kay Ferdinand Marcos, okay naman yung mga video niya, okay naman yung pagka-explain niya. Hindi naman daw niya in-implement yung martial law kung hindi nag-seek siya ng advice sa Senate, mga ganun-ganun. Okay naman, pero bakit sinala nila si Ferdinand Marcos? Tapos kung makita, mapanood ko yung video na tungkol sa ninakaw daw ng mga Marcoses, yung mga kayamanan na ninakaw ng mga Marcoses, kapag nakita ko naman ang video, sabi naman ng asawa ng Marcos, hindi naman po kami nagnakaw, kami yung ninakawan. Diba? Something fishy. So nangyari po, parang yung Pilipinas nahati sa dalawa. May mga maka-Marcos, may mga maka-Aquino. Sa ngayon po, na medyo nawala na yung kapangyarihan ng mga Aquino, medyo humina na sila. Kasi alam nyo, yung mga tao, parang napansin na ng mga tao yung kakaiba. Kasi alam nyo guys, dito sa Pilipinas, tayong mga Pilipino, naghanap tayo ng isang leader na pwedeng makapagpabago sa ating buhay. Alam nyo, sa totoo lang, ito po, totoo ito, kahit sino ang maging presidente, kung tamad po yung Pilipino, hindi po talaga yan aasenso. Wala pong mangyari sa buhay niya kung tamad yung Pilipino. Totoo po yan. Sabi nila, bababa o mahal yung bigas, ganun ang mangyari, yung ating ekonomiya, ganun. Kahit ano naman yung gawin natin, kung tamad tayo, kahit ang kilo ng bigas dyan, 20 pesos pa yan. Kung hindi ka naman magtrabaho sa isang araw, kung wala ka naman gagawin, magtutulog-tulog ka lang dyan, mag-abang ka lang kung anong mga negative, kung ano-ano, magsama-sama ka lang sa mga rally, kung ano-ano mo. Kung wala kang gagawin, ay wala ka talaga makain. Yun po, kahit sinong presidente kung dumaan, kahit po mag-martial law, guys, kung tamad ka po, wala kang makain, wala ka talagang makain. Biblical po yan, that is written din po sa Biblia na yung mga tamad hindi po pakainin. Yun po. Kasi alam nyo, hindi po ang gobyerno ang una kasi yung problema natin, tayo. Alam nyo kung bakit? Itong mga Pilipino, dahil sa kahirapan, sinisisi nila yung gobyerno.
Kapag sinisi mo ang gobyerno, guys, wala na. Sisihin mo muna yung sarili mo. Sarili mong sisihin mo yung sarili mo. Pagalitan mo yung sarili mo, bakit ka tamad? Ayun. Okay, maraming salamat po sa inyong pagpanood for sa ating mga viewers po. And once again, pwede nyo pong i-follow ang ating page. Pwede nyo rin pong i-share ang ating video kung nagustuhan nyo po. At saka sa atin pong YouTube channel, same din po, Rix D. Survivor TV. Actually po, maraming salamat din sa inyong pagpanood. At once again, magandang gabi. Roy Plaza, reported and follow, bias content. Okay. Maraming salamat po sa inyong pagpanood, guys. Bye-bye. See you next time.